baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Baby, I feel crazy. Jump in the Cadillac, girl, it's pussy. If you know what you came for, this is what you came for. Tell me what you came for. Everybody's watching her. This is what you came for. Shake it, break it, make it feel. I go out, I go out, I go out, I go out. I don't need eyes to see. I feel you touching me, high like amphetamine. Maybe it's just a dream. That's what it means to crush. Now that I'm waking up, I still feel the flow, but at least now I know. This time I ain't gonna run. Raindrop, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody with the trigger. Call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and loose, cooking up dope with a Uzi. I know it's sad, it's ruthless. We got thudders and 100 rounds too. It's bad and loose, cooking up dope with a Uzi. I know it's sad, it's ruthless. We got thudders and 100 rounds too. So we'll be out the neighbors in the place that kills the tears, the place you lose your fears, yeah, reckless behavior, a place that is so pure, so dirty, yeah, Yan ay patungo.
baby, I'm so good. Hi guys! Wow! Wait lang guys, ayan. Oh my God, okay. So, ready na ba? Okay. Ayan, mga ka-Facebook, Twitter, Facebook, syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. At mga kasama nyo na naman ang pinaka-Pilipino ng kaseksihan. Pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ. Ay, halo, Madrid Nation! Halo sa ating lahat. At syempre, halo sa ating mga almusales na nakatutok ngayon. Kasi inaabangan nila ang ating pot money. Nasa 500,000 charot. 500 pesos. Hindi ka sabihin 1,000. Ayan. So, kung gusto nyo makuha na or gusto nyo pang ipunin hanggang 1 million pesos, then go! At syempre, ngayon may bago tayong mga kasama bukod kay Kim P. Dahil wala dito si Rupi, may nasikaso ulit siya. Pero mamaya pa natin makikilala ang ating bagong, yes, may client si Rupi. So, hindi muna natin siya makakasama. At yung makakasama natin nagla-lunch lang muna at mamaya makikisaya sa atin. Kaya naman guys, halo na sa inyo lahat. At do not forget to like and share our pages. Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, huwag niyo kalimutan mag-react sa ating live ngayon at i-share ito to win special prizes. Ayan. At syempre, abangan nyo rin ang aming mga pag-contest sa Christmas jingle ng Madrid Philippines. Ayan, dahil next week ilalabas na namin ang ating music video. Kaya naman guys, nakatuto kayo sa The Almusal Club at syempre hindi mawawala ang ating cutie patuti, Kim P! Ayan, halo Madrid Nation. Ayan, kita niyo wala pa akong katabi. So mamaya abangan niyo po kung sino ang aming ano yung tawag natin sa kanila? Guest. Ang aming guest. Para sa kahapon, ayun, guest host. So kahapon ang guest host namin. Since wala si Rupi, ay si Jemia. Ayan, syempre, saya namin kahapon. Oo, busy ang ating Rupi ngayong week kasi maraming mga events ang nangyayari. Since malapit na ang mga kanya-kanyang Christmas party. Ayan, halo, Christine Joy Serrato. Ayan, si Tesh Jotuani, sabi niya, halo, my favorite people who all missed me yesterday. Yes, hindi ka nanood kahapon. Ayan, from Barozo, Odessa, halo, everyone. Halo, kay Kenneth Ferrer. Ashel Santino, sabi niya, more power. Nandiyan na rin si Jana and Alex. Ay, nanonood yung pinsan ko. Hi, Cass, Kuya Jesser Bernales. Ayan, sabi ni Esa, kain po mga ka-almusalers. So yan, happy tanghalian sa inyong lahat dahil naririto na naman muli ang inyong tututukan. Ayan. Halo kay Samir Manzanilla and kay Japanese. Yan. At syempre, yes, labas na ba natin ang ating hangman ngayon? Syempre, huwag niyo kalilimutan ang 2 balloons rule. Kailangan 2 lang lobo ang mapaputok nyo. Dahil kung nakatatlo ka na, automatic wala na yung pot money. So, ang ating pot money today ay 500 pesos. 500 pesos. Yes, ready na ba kayo sa ating pot money? Yes, so naging 500 siya kasi ibig sabihin 5 araw nang hindi 5 araw. nakukuha ang aming pot money. Kaya siya Yes. lumaki ng lumaki. Tama. Pwede nyo naman gayahin yung technique, guys. Magpumutok lang kayo ng lobo para mas mapalaki nyo ang pot money. Everything under the sun. Ayan, sabi niya, halo, pinsan. Hi, Kuya Jazzer. Hello, Cutiful DJs. Cute ng Cutiful, ha? Hello, Yeah. Luna. So, yan, syempre, para makuha ang ating hangman pot money ay kailangan 2 lobo. Ang lapit ko, Ang lapit ko sa inyo, Ayan, super lapit ko. Char. Ayan, so tag dito, kailangan 2 balon lang ang mapaputok nyo, guys, para makuha ang
Pot Money. Kapag pumutok na ang dalawang lobo, goodbye Pot Money and bukas na po ulit. May hula na sila agad. Sabi nila, medium. Grabe. Sige, labas na ba natin? Yes, So labas yan, na medium natin. muna tayo ngayon. Sabi ni John, hello, Miss Jazzy. Hi, Miss Jazzy. Yan, nilabas na natin si Aman. Para makuha mo ang password. So, kailangan mo i-select easy, medium, or hard. Mahulaan na. Wait lang mag-improvise lang ako ng rupee. Lagi niya ginagawa. Ayan. So, guys, ano ang gusto nyo? Pero bago natin magbasa tayo ng comments, sabi, hello, sexy, Zenith. Gatula. hello. At syempre, guys, yes, do not forget to comment your wanting. Your wanting. Is it easy, medium, or hard? Hello, mga cuties. See you soon. Ayan, nandiyan na si Rupee, naka-like. So yan, medium kanina ang pinili. So magmi-medium muna tayo ngayon. Yeah. Ayan, hello mga cuties. See you soon from Jazzy Banag. Yes, Miss Jazzy! See you soon. Malapit na ang aming Christmas party, guys. So nagpe-prepare na ang lahat para sa kanya-kanyang presentation. Yes. So yan, ang ating unang category ay famous brands. Ayan, with 3 words. May sumasagot ng hard tsaka medium. So, medium tayo ngayon. Siyempre, habang nanonood kayo ay gaya nitong nasa camera natin na kabila ay mag-heart react kayo, guys. And like react para sa ating live today. Siyempre, i-share nyo na rin ang aming stream to win more prizes. Yes. Oo, wag nyo iputok Wag nyo iputok para makuha nyo yung pot money. Kung sino yung makakakuha nun sa kanya mapupunta. Huwag niyo iputok kasi 500 pesos na. Yeah. 3 words ang famous brand. So yan, input lang kayo ng letters, guys. Kung anong letter ba ang inyong gustong ibigay. And syempre, kailangan may teamwork kayo, guys. Kailangan may teamwork kayo para hindi pumutok ang lobo. Yan sabi ni Ruth at ni Alex, letter E. Letter E. Ayan, may letter E. So, safe pa kayo, guys, dahil wala... Ayan, nakikita nyo kami sa camera na yun. Hello! Yes, habang wala pa si Ruby, makikita niya ang aming production. So, yan, from it test, sabi niya, letter H. Ay, Diyos ko, iniwan ako ng mga kasama ko. Oo, ang loner ko naman ngayon. So, yan, kung gusto niyo akong samahan dito, mag-message. Mag-message lang kayo, papasayin ko muna yung sarili ko. Bumisita kayo, guys, dahil mahirap mag-isa, char. So, yan, from Jana and Ruth, letter A. A. Ala! Ako lang nag-react mag-isa. Ayan, so, wala tayong letter A, guys. May pumutok na pong isang balloon. Kaya naman kailangan hindi na kayo makapagpaputok dahil goodbye pot money. So, yan. Paging all of my may kasama, DJ Ai and Rupee. Nasa na kayo? Charot. Sabi ni Ashel, letter T. Guys, kailangan hindi niya maputok. Ay. Sorry. Ayan. So, ayan. Meron bang letter T? Guys, kailangan teamwork kayo para hindi Yes. masayang. May pumutok na ba? Meron na. Letter T from Ashel Centino. Letter T. Letter T. Letter T. Ayan, may letter T. So, input lang. So, from Mitesh, what happened to letter H? Did you guys just ignore me? No! We're not. I
told letter, I already said letter H. Ayun. So, try natin ang letter H. Letter H! Ayan. Sinagot na namin ni Tesh. Don't worry, we're not Okay, ayan. H for hitter. H for hitter. Walang letter H, guys. So, dalawa na po ang balon na pumuputok. Kaya naman, kailangan hindi na kayo makapagpaputok ng lobo dahil goodbye, pot money. Lapit-lapit ko sa camera. Ayan, pati si Kenneth Ferrer nag-comment, H daw. Wala kang H. Yes, walang H. Dalawa na yung lobong pumutok. So, isang chance na lang, guys. Goodbye, pot money. Goodbye, Pat Money. Yes. Yung dalawa. So, yan. Halo-halo kay D. Hongo Abalos. Yes! Ayan. So, input lang, guys. Nalungkot si Kenneth kasi wala, isang chance na lang. So, yan. Pumasok na po. Uy, dito! Dito. Saan ka Ay, pupunta? pakilala na natin. Ipakilala na natin ang guwapong JJ. Ano siya? Ang gwapong JJ. Ang guwapong... Wait, nasan yung mic ni JJ? Ayan, ang guwapong heartthrob. Ay, yung mic niya. JJ. Ayan, So, yan. So, guys, batiin nyo naman ang aming guest host for today na si Wait JJ. lang. Ayaw ng mic mo. Ayan, halo-halo daw. Waiting lang kami sa kanyang mic. Ayaw ng mic niya. So, yan. Nag-comment na si Ryan, Les, and Barroso. Sabi niya, letter L. So, guys, isa na lang. Pag pumutok pa yan, goodbye, pot money. Letter L. Hello, binabati ko yung Madrid Nation dyan, yung mga nanonood. Happy lunch lang sa inyo dyan. Ay, baka nagsama niya. Alam mo kapag gusto na mga natin si Sabi ni Alvin, si Idol ang pogi. Dahil dyan, letter H. Letter H. H. Where is H? Ay, walang Hello kay wala na Mr. yung pot Alvin money. Barakel. Hello, kamusta ka na? Hello, wala na yung pot money. Ayan, Guys, wala na yung pot money. So, bukas, madadagdagan ng 100 pesos. Magiging 600 pesos! Wow! Feeling ko abot ng 1K to. Feeling ko din. Hi, Jay. Ayan, ang pogi naman ni JJ. Mamaya kang sabi natin. Yan, naririnig niyo ba yun? Ayan na, sorry. Baliktad. So, yan. Congrats daw, sabi ni Ruth Gabehan. Hindi ay, sabi ni Les. So, ayan, hindi nyo nakuha ang pot money. Pero, lalaki naman ito dahil bukas magiging 600 pesos Uy, na guys, ang ito. tagal nyo. 10 Yes, yes. minutes na kayo muna. Sabi ni Jana, hi crush, charot. Uy, Si Jana. Jana. Hello, Oo. hello, Jana. Hello, Jana. So, yan guys, kung gusto nyong mag-heart react and like react dahil may bago tayong guest host ngayon. Kahapon si Jemmy, Yes, ngayon ngayon si si JJ, JJ, JJ. Ayan, So, hi, ayan. Jay. Hello. Ayan, so Ano? batiin mo sila. Ayan, sabi Pwede ni pa kayong Jen humula, Angelo. guys, pero wala ng pot money. Try natin ang letter Letter N. D. Ay, May sumasagot kasi kanina, sabi ni Alex, New York Times nga. Ay, oo, New Tsaka York ni, Times. ni Jana, New York Times. Tsaka ni Ja, Kitoriano. Pa-shoutout kay Anjane. Hi, Anjane! Ano Hello. yan? CBL taga-province ko. May Hi, sumagot BL. daw. Hello, BL. Hi! Mindoro. Wait, may sumagot Mindoro. daw. Saan? New York Times si Esa. Tama ba? Si Esa ang nauna? Sabi ni Esa Andrada, New York Times. And then, Oo, sa S sumagot sa oo. New York Times. Pero try natin kung New York Times ba ito. Try natin ang letter N. Ayan. Letter W. O.
Sabi ni Ryan Buan, Why? letter L. L. Walang letter L na. Why? Wala na. Letter? Why? Why? Try natin yung New York Times. Oy, feeling ko. R. K. I. M. Naubos na yung letters. So yan, magagaling Yes. na bata. Tamang spelling. So congratulations, Elsa Andrada. Ikaw po ang naunang nakahula ng Yes, New York congrats. Times. So yan. So 500 ang ating pot money ngayon. Bukas, 600 na po siya. So, ang ating kasama ngayon, sino daw siya? Mamaya papakilala. Gusto ko lang Sino ano? po yan, sabi ni Gusto ko lang Kenneth. tanungin si ano. Yes, tuloy natin si JJ. Si JJ. Yan. JJ. Kaya yung feeling na masama ka dito sa game. Oo. Sige. So, tanungin natin siya. Naka-pressured kasi. Nape-pressure Iba daw yung siya, dating ni guys. Rupert eh. So guys, bigyan natin siya ng magandang introduction. Yes. Para naman ulit natin. Ayan. ulit Talikod muna, ka pa, ulit. pare. Ayan, Ayan. So dahil wala si Ruby, ang ating guwapong Kengkoy may nanalo na ngayon. Ang papalit sa ating Ruby ngayon, walang iba kundi ang guwapong heartthrob, JJ! Oh, Hello! Ayan. Ayan. Yung ikot pagilid eh. Ayan. So, yan. Sabi ni Jonathan Emil, hindi ko naabutan. Okay lang dahil nakakaisang set pa lang naman kami ngayon. So, abot na abot ka pa. Yes. Ayan. Yan, congrats, sabi ni Ashel. And sabi ni Esa, sa wakas, nanalo din ako. Wow, congratulations, Esa. May patunong nga si Hitesh, bakit hindi siya nanood kahapon? Yes. Can you please Explain. Yes, he's the international viewer of Almusal Club. So every time he watch our live, Now, why he's not? yes, we need we have one rule. One acceptable reason. EOP rule, English Yes. only policy. We need an acceptable reason. Speechless. Piolo. Speechless. Ayan. Okay, ano next? Sabi ni Hard. Ashel Hard. Hello, Sir JJ. Hello. Wow! So, yan guys, mag-react naman kayo dyan ng heart track and like react for Team Kimpy and Team JJ. So, mamaya abangan. Na-excite ako kasi kahapon nag-drawing si Jemio eh. Tapos ngayon, mamaya, malalaman natin kung paano... tatalunin ba ni Yes, Rupert? kung paano magda-drawing si JJ. Yes. So, yan. Hard na ba natin yan? Ay, hard na pala. So, ang ating category ay occupation. JJ, EOP only. EOP only. Yes, he's our international viewer. Hitesh Jotwani. Hi, Hitesh. Jatwani. Welcome to our show. Actually, why is not on live yesterday? Why didn't you watch? Why? What? You asked him, Our JJ. live yesterday. Why are you... Hi, Hitesh. Why didn't you watch Almusal Club Yesterday. yesterday? Yes. Are you busy? What happened? Are you busy? Yes. Hello, Mr. Jomar Solomon. So, yan, sabi ni Ruth Cabehan, letter E. Sabi ni Jack Quitoriano, letter A. Letter A. Ayan. So, guys, teamwork lang kayo para makuha nyo ang aming pot money. Pero feeling ko pinapalaki na. Sinasadya nilang paputokin yung lobo para lumaki yung pot money eh. Yes. Ipunin nyo yan ng 5K. 5K? Oo. Sabi ni Malas Hitesh, nyo kapag nakakompleto nila, no? not busy. I was at the hospital. Are you sick, Hitesh? Are you sick? Hitesh? So yan, from Uy, Kenneth ulit. Ferrer, sabi niya, letter S. Walang letter S. Ayan, ang sabi ng ating top fan na si Mr. AJ Guache. Sabi niya, reading teacher. Paano niyo nalaman? Paano niyo Reading nalaman ang reading teacher? Sabi naman ni Jana, public teacher. Ayan, sumagot na rin si Alex na reading teacher. So, try natin ang letter R. Kung reading nga ba ang ating first word? R. Yan, hindi siya
reading, pero pwedeng Mali. teacher. Ayan. Hindi siya reading. Sabi ni Dash, yes, still recovering. Get well soon. And thank you for watching Get well the soon, Almusal Ite. Club, even though you have sick. Yes, yes. We miss you here. She miss you here. Oh! Grabe. So yan, try natin ng letter T, sabi ni Christine Serrato. Letter C. C. Ah! Ay, grabe. Ang dami na pupunta. Ay, C, T. T, sorry. Letter T. Hala. My bad. Sorry, hala. Letter T. Ayan. Sorry. Reading, Lana. Yes, wala Reading, nang Lana. reading. So, hindi rin siya teacher, di ba? Hindi rin siya teacher kasi walang letter T. So, hindi siya reading teacher. Oo nga, no? Yes. Wala rin siya letter C. Who So, hindi miss siya- me, Ate Ai? Ay, hello! Ah. No! Si Zen. Name another one. Yes. Ate, tanda ko na. May nagpa-deliver kanina. Yung pangalan ko na naman, Zenjut 1. Oy! Oh! Ano masabi si Jake? Hello, hello, Miss Ang dami Angel. admirer. Hello, guys. So, from Barroso, Odessa, sabi niya letter D. Letter D. Reading. Ayan, may double D. Ano kaya to? Edgar. Wedding. Charot! Sabi ni Miss Marisa Magudayaw, hello. Kaya may nagbigay ng clue. My Hindi, God! bawi ko na yan kasi napaputo ko yung mali ako ng sabi ng letter eh. Oo, paunahan na lang kayo. Oh. Hulaan nyo na yan. Hello, hello, Marisa Dayaw. Magudayaw. Ayan, sabi ni Alex, wedding planner from Wedding Itash. planner. Wedding crasher. Si Jan naman, wedding organizer. Oh my God, feeling ko wedding crasher. Kaya ako ba yun? Try natin ng letter N. Letter N. Yes. Kung ito ba ay... Ayan! Sumagot din si Miss Angel ng wedding planner. Ayan, ang dami nang sumasagot ng wedding planner. So, try natin ng letter P. Letter P. Si Alex, no? Alex. Grabe si Hito. Letter L. Letter L. Letter W, I, and letter G. So, yan. Congratulations! Alex Gaviola, ikaw ang aming second second. Nalito ako. Second na, diba? Yan, second winner. Yeah, Ayan. congrats. Congrats daw sabi ni Jana. Yes, everybody So, sumama. pwede pa kayong bumawi, guys, dahil para sa ating third set, try natin mag-easy naman. Yes. Ayan. Kasi meron na tayong hard, medium. Yes, may sinasabi si Ryan. Pa-shoutout pala doon sa mga Madrid. Nakakala sumingit ako sa elevator. Kayo Kanina naman. umaga. Hindi Ay, po grabe. ako sumingit. Naghagdanan po ako noon. Just saying. Ayan na. May Shout sumanan out. loob, Sir SKL. Ryan. So yan, shout out sa inyong lahat. Elevator. Mga narito yung surupia. Yung mga muntik nang malate sa elevator dahil maraming tao. Ayan, thank you for sharing our stream, Ruth Gabehan. Gabehan. Easy tayo. Ang ating category ay one vowel word. So yan, nagbabalik po kung anong vowel ba ito. Bawal natin, Team JJ. Example ng vowel, Team JJ. Sample ng bawal. Hindi ako prepared eh. Big bawal. Bawal. Ayan. Shout out po dito sa San Pedro, Laguna from Marisa Trinidad Magudayaw. Hello, mga taga San Pedro, Laguna and kay Marisa. Senselessly. Ayan. Sabi ni Mr. Ryan, one. Nakulit na kasi yung senselessly. Oh, feeling ko pangalawang beses nang napahulaan yung Ayan. senselessly. Sabi ni Miss Les Villanueva, letter E. Yes. Try natin ang letter E. Letter E. Feeling ko yung wag ng senseless. Oh! Okay! So, hindi siya senselessly. Ayan, sabi ni Barroso Odessa, pa-shoutout po sa mother ko, Nila Barroso. Hello, Hello, hello! hello, Nelly Barroso. Hello, hello, Mami Nila Barroso. Letter, ano mga hula?
Yep, hindi siya sense. Ay, example lang Senseless. ata. Example ni Ryan. Letter I daw. Letter I. Hello, Mr. Rasa. Walang letter I, so let's try letter A. May sumagot ng A kanina si Ruth. Miss Ruth. Gabi. Binisay. Try natin ng letter O. Sumagot din si Ruth ng O. Ayan. So, wala na kayong problema dahil ang ating one vowel word ay letter O. Ayan. Thanks po, DJ. Yes, hindi siya speechless. Dahil letter O ang ating Sabi ni Hitesh, vowel. I said we're sorry. We didn't, Ayan, sabi No, we're not ignoring you. Are you We're not mad? ignoring you, Char. Hitesh. Ang bilis kasi Ayan. mga comment eh. Sabi ni Barroso Odessa, letter Letter C. Parang tayong nasa Letter loto. C. Ayan. So, may letter C. Ano kayang May word sagot ito? na ang ating Master AJ. Coco. Ano yan, Mr. AJ? Can you please Coco explain it to us? Wrong. Sabi ni Ruth, ako na single. Ay! Wala Ay! siyang Monopoly. Wala Wala na. na, wala ka na. Ayan! Present ang ating Ruby! So, yan. Feeling ko siya na yung mag-art sa Charot. Sabi nila, Monopoly. Hello, Ma'am Shireen! Hi, Ma'am Shireen! Sabi ni Alexandra, motocross. Motocross. Let's try letter S. Kung cross ba ito? Nauna si AJ pala sa motocross. Ayan, may letter S. Buksan ko na, letter M. M. And letter R. So yan, motocross ang ating third Motocross. na word. So, Nainisip ko nauna ano doon si sasabihin ko. Ang nauna ay si AJ. Tama ba? AJ ba? Yes. Oo. Tama, di ba? AJ. Oo, si Mr. AJ. So yan, Mr. AJ congratulations. Mr. AJ Guache, ikaw po ang aming third winner today. Yes! So yan, kompleto na ang ating winner. Sino-sino ba sila? Ayan, congratulations sa Ay, ating may mga nanonood. common winners. We have Esa Andrada, Alexandra Gaviola, and AJ Guache. Paki-PM ang inyong mga numbers. Esa, Alex, and AJ. Congratulations! And wag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Word Words Matrix. Hello kay Jensen Dragon. May word na katumbas na points. At syempre, huwag niyong kalilimutang ilagay ang column. For example, JJ. Nakita niyo sa letter J, number 1. JJ. J1. Yes. Yan. So, ang ating category today ay Filipino Party Games. Feeling ko alam na alam niyo yung lahat. Ano naman, sabi ni Chenson Bagan. Hello, Miss Alam P. mo, Heart, heart. Joke lang. Ang pangit ng tawa ko dun, Char. Ayan. So, yan. Input lang kayo ng inyong mga sagot. Dahil, for sure, alam na alam niyo yung ating category na Filipino Party Games. Party games. Ayan, syempre. Congratulations sa ating mga winners from Kenneth Ferrer. Pwede pa kayong manalo, guys. Congrats. Marami pa tayong games. Feeling ko ang magdodrawing ngayon. Gusto mo mag-drawing? Hindi. Tapusin natin si JJ ngayon. Gusto natin Oo. si JJ ngayon. Gusto ko siyang makalaban sa Art Attack. Ay, naman! New challenge. Filipino games, so no participation. No, you can watch. So Yes, that you can still watch and learn. press heart button and like button. So that you can learn such games. Ayan. So, yan. Nanguhula na ba sila? Copy daw yung mechanics. Nakuha daw. Tagalog po ba? Yes! Column and row. Filipino Party Games. Sabi ni ni Alex, pakibasa. Paper dance. Paper dance. Ang Meron galing. bang paper dance? Wala. Hindi kasi yan yung mga kadalasan nilalaro kapag may birthday party. Pero ang galing mo nabuo siya, pero hindi ko siya Oo. naisama. Sabi ni Jenny, Stop Stop Dance, Dance. F6. Meron ba? Stop dance. Stop dance. F Number. F6. 6.
ba? Meron? Anong number niya? Ba't yung nakalagay dito? Hindi po nakalagay. Stop dance F6. Natin. Stop. Hindi ko po siya nalagay, Jenny. Ay, meron. Yes, meron. Meron. So yan, may stop dance. Sabi naman ni Jenny Ren, bring me. Bring me D1. Ay, gusto ko yung bring me. Bring me. Bring me. Bring me your heart. Umuhugot na naman si Miss. Umuhugot na naman eh. Ayan, sabi niya, sabi ni Hitesh, heart is already taken. Who will I learn for? My future Filipino kids? Ay! Ay, Can you please Grabe. answer this? Charot. Sabi ni Jenny Ren, trip to Jerusalem. Jerusalem. opo. Yes, si Tama Jenny po siya. din. Apo, tama. Sabi ni Miss Hindi ko Marisa naman nalagay yung Magudayaw. code. Jack and Poy. Jack, ay, wala. Hindi, kailangan Filipino party games. Ayan, sumagot si Jenny ng trip to Jerusalem. Yes, tama po H3. Sabi ni H3. kay Ryan, sabi, wala akong makita kumakain lang ginagawa ko sa party. Kinukuha nung hotdog na may marshmallow. Ayan, opo, tama po, H. Yes, so meron tayong trip to Jerusalem. Sabi naman ni Ashel, Pop Snack. Snack? Ano to? Ano yun? Ano Pop game Snack? is Pop Snack? Grabe to si Ryan, natuwa ako kay Ryan. So yan, meron pa kayong 5 na games na kailangang hanapin, guys. Oo, yung iba balik. Meron na tayong stop dance. Trip to Bring me Jerusalem. and trip to Jerusalem. Meron pang 5 na Filipino party games. Yes. Yung ganon. Meron ko dito. Yung ganon. Lagi to sa mga Christmas yung- party eh. Ay, yung Kumukuha ng mga ano. Oo, meron yun. Char. tagay. Ano yun? Hindi ko May laron ba yun? Oo, Oh, yung yung itataas. Yung May mga pang- ganon. Yung mga relay. O kaya yung race, mga, race. yung puput, ganon. Naku, may Shanghai. Oo. Pahingi na lang doon ng Shanghai. Pahingi na lang daw. Shanghai. Yun lagi unang tinitingnan eh, no? Kapag may party, yung unang Shanghai. titingnan, yung Shanghai. Oo nga. At unang maubos, yung Shanghai. Shanghai. Di ba? O yung hula nila, wala sila na. So yan guys, meron pang 5. Sabi ni Ruth Relay. Hindi, may kasama Hindi, yan. may relay pang Madami kasi iba. relay eh. Yes. Madaming relay. May, iba't ibang klaseng relay. Iba. Charot. So yan guys, abangan nyo rin po ang ipa-plug ko na rin ang Madrid Christmas Jingle. Yes. Ayan, sabi ni Miss Jenny. Sabi ni Miss longest Jenny, line. longest line. Meron ba? Longest line. Wala, hindi siya Hindi, kasama. hanap ko kanina. Hindi kasama ang longest line. Wala, Meron hindi na rin kasama po paper tayong paper dance. Oo nga, no? Paper dance. Trip to Jerusalem. Egg relay. Egg relay! Meron. 9K! 9K. Yes, Sabi ni tama. Kenneth Ferrer. Ay, Reese. Ay, ano? Paano ba yan? Ano yan? naman. Ibang term? Ibang term. Pero Pa- kasi nahulaan niya, 9K eh. At Saan niya nakuha yung Consider. Consider. relay? Sige. Okay, consider niya ang Consider sagot na. ni Kenneth. Sabi niya, egg race. Pwede rin dyan yung tarang. Charot. Cup face. Cup Meron face? ba? Ano yun? Ano yun? Anong laro yun? Cup face. Andyan yung mga relay, yung mga talong. Play copy. Sabi ni Christine Serrato. Ano play yun? Ayan, Calamansi si Jenny. Relay, sabi ni Calamansi Relay. Jenny K6. Feeling ko K6, kotang-kota tama to po. si Jenny kapag may mga birthday party games eh. Diba? Siya yung laging maglalaro. Tama po si Jenny. Calamansi Ayan, meron relay. siyang Calamansi Relay. K6. Calamansi. Egg race. Inulit ni... Ayan, Ako na yes, sing- consider na since wala namang sumunod na humula, ikaw ang may point. Copy face? Ano yun? Ano yung copy face? Hampas palayok, sabi ni Mr. Jomar. Oo, yung galing naka-blindfold. Yung naka-blindfold. Talong, tsaka balloon. Well, meron pa kayong 3 guys. May 3 pang natitira. So, bigyan na lang namin kayo ng 12:40 na. Ang tagal nila sa hangman. Oo.
Alam, bilis ng oras. Tagal nila sa hangman. So, bigyan na lang namin kayo dyan ng Hint! Bigyan mo ng hint. hint. Lobo, pinuputok. Oh, yon. Yung sa puwet, yung ganun. Tapos yung isa naman yung ginigiling mo yung talong. Oh, yon yung sinabi ko kanina, yung talong. So, isa naman yung dapat hanggang sa dulo, tama yung message na naibigay mo. Diba? Laki yun, yung mga laro. Ayan, so guys, paunahan na lang, may message, may talong, May balon. tsaka may May lobo, balon. tsaka puwet, di ba? Featuring. Caprile. Wala pong Caprile. So yan, meron na kaming 3 binigay. Paunahan na lang kung sino ang unang mag-input ng sagot. Yes, at syempre, ang nakakatawa dun yung talong talaga. Ginawa namin yun dito nung Oo. Amazing Race. Dahil fiesta ang aming, ano yan? Fiesta ang aming, Amazing, ang unseen. yon yung team namin Sabi sa ni Amazing AJ, Race. talong race. Meron bang talong race? Talong race? Talong race. Tama. Yan yung ilalagay mo sa bewang mo, tapos gaganon. Tama siya, J12. Paper dance. Meron na tayong paper dance. Ay, Wala stop talaga, hindi dance. siya kasama. Wala palang paper dance. Ayun, Stop sabi ni dance. Miss Ruth. So, yan. Sabi ni Ruth, message relay. B4. And sabi Tama. ni Alex, pass the message. Message. Pero ang nakahula ay Message si relay. Christine Serrato. Sabi niya, message relay. Meron ba or pass the message? Hindi, message relay. Ay, message relay. So, ang Yes. tamang nakahula ay si Hindi ba pass the Christine message? Serrato, 4B. Miss Zen. 4B. 4B. Message relay. Ayan, halo-halo kay Jackson Solomon. Halo. Halo. Ayan, sabi niya, ako na single. Balloon race. 4A. Balloon race. Balloon race. Balloon race. 4A. Mga relay games. So, kompleto na ang ating Filipino Party Games. At kompleto na rin ang ating winners. Kaya sino ba? Sino ang ating Sino ba sila? isang winner? Ayan, at ang ating panalo ay si Jenny Jenny. Remo. Ayan, nakuha niya ang Stop Dance, Trip to Jerusalem, Calamansi Relay, and Bring Me. Ayan, kotang-kota yan si Jenny sa pang mga Congrats, birthday congrats. games. Lagi Yung mga mo tita yan. games. Ayan, at dahil 12:43 p.m. na. Simulan na natin ang ating movie serye. Huwag nang patumpik-tumpik pa. Charot. Huwag masyadong hard. So, ang ating unang genre ay romance. Yes, isama nyo na rin guys kung ang movie ba ay part 1, part 2, or part 3. If ever meron Ever, man. yes. Ayan, so yan, crush na crush dyan yung lalaki. Siyempre, mag-heart rock naman kayo habang nanonood. Heart rock and like rock for Team Kimpy and Team JJ. Like. Yan, Teka congrats lang. daw. Sabi niya ako ng single. Yes! Ayan, So, input lang kayo guys ng inyong mga sagot kung ano bang movie ang ating pinapahulaan. Ano ba? Sabi ni Miss Alexandra. Aquamarine. Favorite namin yan. Nila Alex, lagi namin pinapanood. Pero, hindi siya Aquamarine. Baywatch. Di ba nasa Netflix Baywatch. yan? Oo. Baywatch, hindi siya Baywatch. Nakasarap talaga. Pero mali. Rainbow Sunset. Nasa Netflix. Feeling ko magkakaroon yan ng ano eh. Nag-trending Part sa ano, 2. Nag-trending to sa Netflix. Oo, Pero trending hindi. daw sa Netflix. Trending. Hindi naman, yung gano'n na, yung... After, Beach Body, Oo, Call yung Me By idea. Your Name, Kasi high school Rainbow Sunset, A Star Is Born, hindi po. Ano to? Mga high school game to. Oo. Shark Attack? Hindi siya Shark Attack. Yan. Maganda Call Me By Your to. Name, A Star is Born. Magkakaroon daw ito ng part 2. Teen Beach.
Yes, no. Tapos kasi yung idea dito medyo Mamma Mia, hindi po. When we first met, hindi po. Ginagawa na to para mag-raise sila ng fund. Sabi ni Alex, The Kissing Booth. Nakising Si po. Esa naman, Miami Miami Beach. Isn't it romantic for Michelle? About time. The Last The Last Summer. Ayan, sumagot na rin si Shira ng The Kissing Booth, The Last Summer. Kiss. So, ano bang movie ito? Ang tawang sagot ay... The Kissing Booth! Ayan, Yes. so congratulations! Congrats. Alex Gaviola, ikaw ang Yes. unang nakahula ng ating movie. So, para sa ating second genre, ito ay... ano ang ating genre? Drama. Drama. Drama And action. Long shot. Bilis. So yan, drama action. Drama. Sabi ni Ashel Drama Centino, long To all the shot. boys I've loved before. Nasa Maganda ano rin kasi? yon. Gusto ko siya kaysa dun sa The Kissing Booth. Magkakaroon din siya ng About time. The Last Summer. sabi ni The Ryan, Kissing Booth. American Sniper. Wala pang nalabas sa akin. Ayan, Mr. sumagot Jomar. na rin si Jomar ng American Sniper. Spider-Man, sabi niya ako na ang single. Midway Jenny Remo, from Midway. Jenny. Triple Frontier, sabi ni AJ Ang bilis Guache. daw, Mabilis. sabi ni Mr. Jomar. Yes, labas na natin dahil Ang tamang sagot ay May nakahula. American Sniper. Yes. Sino ang unang nakahula? Ryan. Ayan, so Ryan. ang unang nakahula ay si Ryan Christian Buwan. So, pwede pa kayong bumawi dahil ang ating third genre ay... Romance. ulit. Ayan. Ang nauna po sa amin, Mr. Jomar, si Ryan. Yes. Ryan Christian Buwan. So, yan, romance ang ating third movie. American American Hustle. Favorite mo yan, di ba, Miss Kim? Ako din. Yes, it's my all-time favorite. Mag-best friend sila dyan. Yes. Yes, para mabilis. Kasi hindi pa nakapag-drawing si JJ at hindi na bumalik Makapal si yung Lupi, kilay ha? niya, ganon. Hindi na siya bumalik. After ako. Awit. Awit. After. Ano Ayan, ibig sabi ni sabihin ng Shira. awit? Love, Rosie. Sabi rin ni Si Alex, Love Shira. Rosie. Photograph. Sabi ni Jenny, A Star is Born Star from is Mr. Born, Mr. Jomar. Jomar. So, ilabas na natin ang tamang sagot para mag-move na tayo sa ating game. Ito ay... Love Rosie. Yes, Ayan. congratulations sa ating mga winners. Yes, congrats. Yes, we have Alexandra Gaviola, Ryan Buwan, and Shira. Paki-PM ang iyong mga numbers, guys. At syempre, huwag mo na kayong alis. Dahil So meron yan, pa tayong checking kami movie sa series. checking kami sa ating second movie kung sino ang nauna. Ay, sa akin po si Ryan. Kasi unang-una si Ryan, di ba? Mr. Ryan. Ryan. So yan, congratulations sa ating winners for our movie series. Yeah, congrats. Sino ba sila? Yes, congratulations kay Alexandra Gaviola, Ryan Buwan, and Shira. Paki-PM ang inyong mga numbers. And do not forget to like and share our live stream. And wag na wag muna kayong alis dahil meron pa tayong movie serye. So, ang ating movie serye ay kailangan makakuha kayo ng 3 points dahil magkakaroon tayo ng 3 winners. Ayan, so ang nauna daw sa American Sniper ay si Jomar Solomon. Ayan, hindi daw si Ryan. So, according to our computer, si Jomar daw ang nauna. Ayan, congratulations! And ang kailangan yung hulaan na yung first line, walang title. Pwede nyo hulaan ng title pero walang points ang title. Rather, okay, so, ready na ba Mag-move na kayo? tayo sa ating fourth game na Yes! Art Attack! Ngayon naman, EP versus JJ.
Ayan, ang ating category ngayon ay Christmas songs. Ay! Ready na kaya So, ang ating yan. dalawa? So, guys, bago natin simulan dahil first time masasabak si JJ, Team JJ ay mag-heart react naman kay Gusto Jack ba nilang bumalik and si like react. Namimiss nyo na ba si Ruby? Kasi kung hindi nyo siya namimiss, papaupuin natin ulit si JJ. Char! Sino ba mas gusto nyo? Si Ruby ba o si JJ? Comment yan. So yan, simulan na natin ang ating art attack in 3, 2, and 1. Ang ating category ay Christmas songs. Ruby has clients. Ay, ito. Ayan. So yan. Walang pambura. So meron akong... Wait lang ah. Bigyan ko yung tissue. Ayan. Madali lang So, to. Christmas songs. Kaya naman, kailangan nyo lang hulaan ang first line at dapat makatatlo kayo ng tamang sagot. Dahil magkakaroon tayo ng 3 winners. Ayan. So, 12:51 in the evening, in the afternoon na ating time. Oo, ipakita mo sa... Pabigay kayo ni Sir. Ayan. So, si Kimpi meron siyang 3 words. Ikaw, pakilagay ang word kung ilan. Ilang word ang meron si JJ? 6 words! Wow, competitive! Palaban! Palaban! Ayan! Ayan, so from Jackson Solomon, sabi niya, family is love, pero ano ang first line? Ng family is love. Sabi ni Alex, paulit-ulit ng kahapon. Yung kay Gigi, oh, sana lumalaban din, oh. Ano, may nakahula na ba kaya, no? Kay Gigi? So, tama si Alex. 1 point. Paulit-ulit ng kahapon. Gigi Lapit na. mo sa camera. JJ na tuloy. Ayan. So, yung nagdadra... Gusto ni Whiskey mo. Nakangiti siya. Ba't mo dinidelete? Close yan. Ganun mo dyan. Ano ba yan? 6 Christmas in our Ano hearts? yan? 6 words so yung drawing ni JJ, 6 words, pero nakikita ko 2 lang. Hindi ko maintindihan yung nasa taas. So, saging ba yung avocado? Ano yan? Ay, tao. 2 people. Ano yan? Moon ba yan? Oh. Part ng ulo ng tao yan. Ha? Hindi ko maintindihan. May mas malala. May mas malala kay Rupe. Ano daw yan? Insert coin. Yung sabi na hula nila kay JJ. Ayan si Ryan. I saw mommy kissing Santa Claus. Ryan 1. Wait lang, baka may nauna. Ryan 1 point. Wow, mommy's kissing Santa Claus. We wish you a Merry Christmas. Yung sa'yo, JJ, hindi. Hindi. Yung kanina, we wish you a Merry Christmas ba? Hindi din. Ayan. So, meron 5 right palaban. May 5 words si JJ at 3 words si Kimpi. Grabe yung mga drawing ni JJ. Feeling ko puro stick man. JJ lang to sa Uy, camera. lit! Ilapit mo yan sa ano. Galing na. Galing na mag... Sabi ng pinsan ko, thanks, Kuya Jesser. Pero dahil yung kay JJ. Ayun kay Miss Kim.
Uy, JJ, lakihan mo naman. Parang ano lang gam yung nakakakita niyan. Ayan si Alex. Alex, underneath the tree, you're here where you should be. Grabe, akala ko hindi na mahulaan. Huhulaan yan. Si Alex, 2 points. 3 points lamang, guys. 3 winners. 3 by 3 Ang rule. cute ng drawing ni JJ eh. Tatlong tao. Cute size. Miniature. Ring tapos Yan ang tawag na miniature. Ang dahil dyan, may nakatalo na kay Ruby. May mas Piling ko malala. invite siya ulit. Laban sila ni Ruby. Laban sila ni Ruby. Gusto ko yun. Sablay daw. Ay, gusto ko yun. Laban sila ni Ruby. Sabi ni Jesser, natatawa ako kay JJ. Kabado si JJ. Dutay! Ah. Ayan. Ano na, wala yun. Gusto ko na yung hulaan mo. Ay, kaya niya nahulaan Kasi siya yung sa sa akin. ano, kay JJ, nasa-challenge ako. Silver Mas bells. gusto ko hulaan yung kanya eh. Silver bells? Why? Silver bells. Tama! Tama! Silver bells. Si AJ Guache. 1 point AJ. Silver bells, silver bells. Baka Jingle hindi na tayo- bells? Baka hindi na tayo pansinin ni ano. ni Jingle JJ bell rock. paglabas dito kasi Christmas tree. I'm dreaming of a white Christmas. Hindi po. Christmas tree. Star ng Pasko. Jingle bell, sabi ni Sher, Saturday. Bago to, no? Bagong viewer to, no? Hi, Sher. Sher. Sure, Saturday. Ayan, si Mr. Jomar. Sabi niya, Christmas Bonus. 1 point. Wow! Excited ako dyan sa Christmas bonus. Like ko inabangan nyo nung ano, yung post ni Miss Dayan. Doon ako na-excite sa post ni Miss Dayan. Kung kailan niya yung ano, Christmas bonus. Ayan na naman si JJ. Parang starfish. Ang kanang idinodrawing. May dot. Kaya sabi ni Jesser kay JJ, kaya mo yun, pre. Noche Buena. Ano lang naman yan. Noche Buwan. Buena. Ilang words? 1 word. Ano yan? Yan, one word. Baka ano yan? One word lang daw yan. Yung kay Jay, hulaan nyo na yan. Uy, ganda mo naman. Star daw, star. Star ba yan? Lagyan mo Malapit ng na. ano. Yan ba yung dulo? Lagyan mo. Malapit na tayo star. Ano ba yan? Wala namang 1 word na iba. Hindi nga ako. Nakikilas ako bigla. Saan yan? Ay! Hindi, lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng Christmas light. ng Christmas tree. Lagyan mo. Oh, ayan, lagyan mo. Ayan, sabi ni Shaira. Ay, Ryan, nauna si Ryan. Teka lang ha. Kumukuti-kutitap, sabi ni Ryan. 2 Ay, ang points. magaling. Ay, nakapagpahula si JJ. Nag-isa. Oh, dahil sa Christmas tree. Star ng Pasko. Star ng Pasko. Meron ba? Star ng Pasko. Wala. Last Christmas. Star Bros. Uy, ang galing! Ang galing naman ng best friend. Grabe. I gave you my heart, sabi ni sabi ni Alex. Asha, 3 energy, go points. crazy. At dahil dyan, Alex, ikaw ang aming first winner. 2 na lang. And time check, it's at 12:59 in the afternoon. 1 p.m. na. Ba't ang hina? Star Bro. Nakatawa yung mga hula. Bituin! Uy, JJ, ano yan? Ano yan? Ba, grabe pati Christmas tree. Hindi alam ito yung JJ. Oh my God, yung Christmas tree. Ano yan? Christmas tree ba yan? Christmas tree ba yan? Oh my God, kahit Christmas tree yan ha. Baka ma-confuse kayo. Christmas tree pataas.
Yung si bababa, yung kay JJ pa gano'n. Hindi, sa sobrang luma yan. Napiku-piku na, ganon. Ayun kay Kim, 3 words. Ayan. Ano yan? Ah, parang spaceship na Christmas tree yun. Ano yun? Parang keychain ba yun? Tingnan mo. Grabe. Bata daw yun, guys. Grabe, nakakaloka. Yung sabi ni Asha kay Kim, dashing through the snow. Dashing through the snow. Ano ba yan? Anong kanta? Oh, kasi siguro. Dashing hindi po. Idol ka daw ng pinsan ko, Oh, Holy Night! Sino susunod sa Holy Night? Si Ryan. Tama ba? Ay, hindi. Hindi. Si Alex. Pero nanalo na si Alex, kaya pwede nyo i-copy yung sagot ni Alex na Oh, Holy Oh Night. my God, nandiyan si Dari Pascual. Ay, ang gwapo ni Sir. Oh my God. Gusto niyo ba makita si ano? Gusto niyo ba makita yung Derek Pascual na ano? Yana! Nalito ako dun, ah. Yana Pascual! Little drummer boy. Meron kaming artista dito sa office. Oo, pinaghalong Derek Ramsey tsaka Piolo Pascual daw. Derek si Derek Pascual. Pascual. Nauna po si AJ sa Last Christmas. Siya ba? Huh? Talaga ba? Ay, oo, tama. Si AJ ba? Ba't biglang nag-pop out? Kanina wala. Okay, 2 points si AJ. So, 3 points na si Alex sa Oh Holy Night. Ayan. Holy Night. Gusto ko kanta yung Christmas. Gusto ko kantahin yung ano, ibigay mo Na ang aming Christmas ball. Mamaya pag pumasok dito si Derek Pascual, kantahin natin yan. Oh, ibigay mo na. Ganon. Christmas bonus. Noche Buena. Ano ba yan? Parang bilyaran. Noche Buena? Parang bilyaran. Hindi, ang talino na. Ano? Nag-gets ni Jessa Bernales yung drawing ni Ano? ni First? JJ. First line. Noche Buena. Idol nga daw kasi ni Kuya si Pinsan, ano, no? JJ. First line ng Noche Buena, guys. May 2 points na si Ryan, 2 points si AJ, 1 point Joma. Nag-vault in po sila sa labas. May nangyaring vault in ng ating mga power agents. Kay sigla ng gabi ang lahat. ng gabi, ang lahat ay kay 1 point, Ashel. Uy, guys, ano ba yan? Walang mananalo. Kay sigla ng gabi ang lahat ay kay saya. Ang mamonas natin ang manok na tinola. Ayan yung kay Kimpi, 3 words. La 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 daw, la la la. Salita ka rin daw, Sir JJ. Sabi niya ako na tingin. Focus siya, Na-focus siya mag-drawing eh. Ay na naman, Christmas tree na naman yung binodrawing niya. Ang hula ko kasi nakataas yung ano eh. Balik na yung... Kasi tingnan mo yung Christmas tree, pababa yung gano'n. Ang dali-dali mag-drawing. Niya pa gano'n. Nakuryente yun. Ang dali-dali mag-draw. A Christmas Carol? Hindi po. The First Noel? Grabe, naloloka ako. Alam mo, JJ, napakadaling mag-drawing ng Christmas tree. Hindi ko ba alam bakit yung dahon. Nape-pressure daw si JJ, sabi ni Kuya. Uy, na-pressure na si JJ. All I want for Christmas is you? Hindi, ano yun? Chef ba yan? Feliz Navidad! My God. Malnourished yung snowman. Umaapoy daw yung Christmas tree, sabi ni Kenneth. Snowman yan. Umaapoy.
Umaapoy daw yung Christmas tree. Guys, sa akin, 3 words. Love trip tong araw na to. Grabe. Ano yan? 3 words, Tagalog. Ha, ha, ha. Someday at Christmas. Ano yan, pre? Someday at Christmas. Ouch! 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 Nagulat ako, aray. Grabe yun. Oh, wala nyo na yan. English yan. English daw ba yan? Tagalog. Tagalog, the Tagalog. Snowman? JJ, Frosty the Snowman? Ay, feeling ko si Santa Claus yun, na malnourished. Ah, Tagalog yung kay Kim. Ah, okay, Tagalog. Kanta ng ABS. Ice cream. Ang pasok ko ay Ay, yung ano kasi ni JJ. Oo, yung ano. Tapos, ano ba? Kamay ba yan? Kamay? Hindi siya ayan, si Alex, himig ng Pasko. Himig ng Pasko. Pero anong first line? First line. Ano ko yung dating kanta namin? Himig ng Pasko, himig ng Pasko, himig. Ang mundo'y sagana. Wala. Kasi ang ganda ng chat. Malamigan. Himig ng Pasko, Ayan. himig ng Pasko, himig. Ng Pasko. Mundo'y sagana. May sinira. Kanta ng Apo Hiking. Mano po, Ninong. Tamang first line ng Himig ng Pasko. Jingle Bell Rock. Tama? Tama. Ayan. Si ako na ang single. 1 point. So, magbigay na lang tayo ng 2 minutes. Ayan, sabi ni Ashel, malamig ang simoy ng hangin, 2 points. Ako na ang single, 1 point. Ayan, bigay na lang tayo ng 2 minutes. Dahil paubos na ang kanta. Rudolph the Red-Nosed Reindeer, ano ang first line? Ay, Mama! Ay, nalay ko hindi siya nunod ngayon ah. Busy ata siya. Ano ang first line ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer? Rudolph the Red-Nosed Reindeer. First line. La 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 la. So, 2 minutes na lang. At exactly 1:10. Enk na. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. La la la. May nag-comment? Ano yung ano? Feeling ko to si JJ, pwede itong gumawa ng mga vector, eh, no? Alam mo yung mga hand draw na mga cute lang yung... Ano yung heart, Christmas tree, ano yan? Ano yan? Spiral? Yung kay Kim Earth, smile, peace. You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen. Mary, 1 point. Christmas in Our Hearts. Yes. Ako na ang single, 2 point. Ay, walang first line ng Christmas in Our So, Hearts. 1 minute na lang, guys. Kung 1 wala minute pang na lang. makakasagot, right. Isa na lang ang Tapusin winner, natin ang ating yes. game. Grabe, nahirapan kayo sa Christmas. Christmas in Our Heart, first line. Sinasagutan pa rin nila yung Rudolph. Guys, tapos na yung Rudolph. Whenever I see boys and girls. Okay, Mama, 1 point. Ayan! 1 minute na! Time's up!
So yan, time is up na. Ano na ba ang nangyayari, guys? Nahirapan ba kayo? Nahirapan ba kayo sa mga drawing namin or nahirapan kayo sa choice ng category ngayon? Nahirapan sila So sa yan, drawing. sino ba ang ating winners? Yes, congratulations sa ating winner. We have Alexandra Gaviola only. Ayan. Ayan, final say naman sa ating guest host na si JJ. Nag-enjoy ka ba? Talaga. Gusto pa nila, Guys, kung gusto niya bumalik siya bukas. Comment yes. Ayan, so, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito ng tambayan tuwing tanghali. Ang nag-iisang The Almusal Club! Bye-bye! Thank you for watching. See you tomorrow. Bye-bye! May nakikigaway doon. Bye! bye-bye! Bye-bye. Thank you, JJ. JJ. Yan ay patungo. The Amsa Club.